Gutom ako. Anong oras na ba ngayon? 3:32. Okay, hapon na. Ngayon lang ako nagising. Morning na to sa akin. Ngayon nagluto ako ng steak with rice. Kasi gutom na gutom ako. Ito pala yung steak na niluluto ko. Yung steak na niluluto ko. Lutuin na agad yan. Ganyan lang. Wala nang halalo. Kasi meron na siyang naka-marinate na yan. Tapos dun ko siya niluluto sa air fry. Tingnan nyo yung tawag dun. Oh my God! Maluluto na siya. And then yung kanin natin, ayan. So, hinihintay ko lang guys kasi gutom na gutom. Hindi naman sobrang gutom. And then, nag gravy. Kasi gusto ko gravy lagay. Kasi minsan nilalagay ko nor lang, ayan, nor seasoning sa steak. Pero ngayon, gravy yan. So, mamaya na lang guys. Guys, yan ang aking steak for morning. Pagising, steak agad. I love it. Ako gusto ko talaga steak at saka lechon. O, diba? Ang mga gusto ko pang pabata, diba? Tapos, dito ako sa paborito kong kainan. Kahit may wait lang. Kahit may lamesa ako, guys, dito ako makain. Ayan. Ayan. Ewan ko, paborito ko talaga siyang kainan dito. Paborito ko siya dito kainan. Tapos, nanonood ako ng TV. Ganun. Try natin itong sarap. Sarap ah. Related na kasi siya eh. Kaya ang sarap ng steak. Sarap. Ah. So guys, mamaya na lang kakain muna ako. Hello guys, good morning. Hapon na, pero good morning. Kagigising ko lang eh. Nagluluto ako ng ayan o. Niluluto ko ang tawag doon. Corned beef na may egg. Yan ang aking meal for today. And then, coffee na may gatas. Wait lang tayo. Hello everyone! 2:00 na pero ngayon pa lang ako nagising. And then kakain na ako kasi Tom Jones na aketch. Dahil umuulan at hindi ako makalabas, bet ko rin kumain ng corned beef with egg, and then yung niluto ko kahapon na tuyo na nilagyan ko ng suka at sa sili dyan. And para ready to eat, diba? And then kape with milk. And then kakain ako kasi gutom na ako. And then pasensya na kayo sa background ko kasi maraming bata dyan, ingay. And then magkakamay ako kasi namiss ko to.
Namiss ko tong tuyo at saka um, corned beef na with egg. Sarap. Sarap. Ito yung kinakain namin sa probinsya na namimiss ko talaga. Lalo na pag umuulan. Kasi may bagyo yata. Sarap. Sarap siya. Sarap. Oh. Ayan guys. Saka, ito nang-miss ko sa probinsya. Yung paa ko nakataas. Habang kumakain. Lalo na pag morning. Sarap. Try nyo guys, corned beef na may tuyo. Sarap. Pagising ko kasi, 12 naman ako nagising guys. Kaso lang, nag-ano muna ako sa YouTube. Nanood ako ng mga trending ni Tekla. At saka yung asawa niya. Natatawa ako sa kanila. Tapos, ang tawag dun, nag-live si Tulpo. Ayun, pinanood ko. Okay na pala eh. Hindi na pala magkakaso. Kaya, tama lang din, mag-usap sila. Para sa bata. Kasi, may batang involved eh. Kaya, kawawa naman yung bata. Pero okay lang yan. Sana sa mga magkarelasyon, pag nag-aaway sila, huwag na nilang paabutin sa tawag dun, sa live, kay Tulpo. Alam nyo yun, kasi syempre, malay mo, magkaayos pa kayo, tapos pinatulpo, nakakahiya, as in nakakahiya. Ano lang ang live? Simplihan lang natin ang life, huwag natin pahirapan masyado. Kasi pag hindi tayo kontento kung ano meron tayo, magkukot ka na. Ganyan talaga. Away. Tapos nag-aaway ka sa social media, gusto ko. Kaya pag may nag-aaway pero sa akin, dead mo. Yan na lang. Kasi ikaw naman nakakaalam kung happy ka ba sa mga ginagawa mo. Pero alam mo, happy talaga ako dito sa corned beef at tuyo. Happy talaga ako dito sa kinakain ko. Hindi lang ba? And then we'll make coffee. Yung coffee with gatas and sarap. Ang sarap. Hindi ako
nag-a-upload palagi kasi wala namang ganap, nandito lang ako sa bahay. Lalaba, linis. Ganun lang. O, diba? Ang ginagawa ko sa'yo guys, piniprito ko siya. Pagkatapos, lalagyan ko siyang suka, asin, tapos ayun, binababad ko siya sa suka para tumagal. Ganyan. Kasi sa probinsya namin ganyan. Tapos eto, pag nagutom ako ulit, yun ang kakainin ko. Kasi sayang naman, di ba? Tsaka, huwag tayong magtapon ng pagkain kasi hindi mo alam. Dami nagugutom dyan. Oh, see? Ganun na kasimple. Basta contented ka at happy ka at nakakakain ka. Masaya na ako. Kasi ako guys, ang pinaka happy ko lang sa sarili ko. Yung everyday na nakakain ako. Alam mo yun, sa pagkain lang ako nagiging happy. Oo, sa pamilya happy ako, pero yung everyday na happy ko, ang aking tiyan. Pag gutom yan, mainit ang ulo ko, matampuhin ako, basta ganyan kung ano pinag-iisip ko. Pero pag busog yan, positive, si girl. Ganun naman, positive naman ako. Kaya ngayon, nagluto ako. So ngayon maglilinis ako, and then maglampasa ako, tapos yung mga sinampay ko, kukunin ko, tutupiin ko. So, samahan niyo lang ako guys, kasi wala talaga akong magawa. Dito lang ako sa bahay as of now. So, let's go that. So guys, I'm done. At naliligo na ako at ito ang susukin ko. So, I'm done. Naliligo na lang ako. Para fresh ulit. Nakakain na. Nakatubi na ng mga nakalinis na dito. Nakahugas na ng plato. So, maliligo na lang ako para fresh ang inyong tita girl. So, medyo na lang. Bye. Hi guys! I'm done na maligo at ang linis na ng aking behe na naman. Ayan. At saka manonood na lang ako ng TV. At saka mag-e-edit ako kasi upload ko to now na. Kasi matagal na rin ako walang tawag doon upload. So, upload ko na lang to. At magkagabi na naman. It's 5:30 p.m. Kaya, wala rin naman akong gagawin. Mag-i-edit lang ako. Pagkatapos ng edit, i-download ko na agad to. So guys, thank you for watching my vlog. Kahit walang kwenta. Wala talaga guys. Wala akong maisip na i-vlog. Ayoko naman mag-vlog na parang parang tawag doon, gaya-gaya. Ayoko naman nun. Kung ano lang ang sa akin, yun lang ang binavlog ko.
bahala na kayo kung panoorin nyo o hindi, basta ako, nag-vlog ako. And then, memory ko na rin to, at least may memory ako kung ano nangyari sa akin every day. And then, basta memory ko to pagtanda ko at makikita ko pa din yung sarili ko. Diba? So guys, thank you for watching my vlog. Bye-bye. Hanggang dito na lang. Manonood lang ako, mag-i-edit ako at ipapublish ko to now na. So thank you so much for watching. Please like and subscribe my YouTube channel. Salamat po. Bye-bye.